Hello mga mamshi, good morning. Ayan mga mamshi, ang lulutuin naman natin ngayong araw na to ay kusidong buraw. Ayan, so nalinisan ko na to mga mamshi, tsaka nalagyan ko rin ng asin. So ito, umpisahan na natin mga mamshi. Ayan, lalagyan natin 2 tasang tubig. Ayan, tsaka ilalagay natin yung kamatis or tomato, tsaka yung sibuyas, tsaka yung sili. Sabay-sabay na natin siya mga mamshi. Ayan. So, ayan, takpan natin mga mamshi. Hintayin natin munang kumulo yung tubig. So, habang pinapakuluan natin yung tubig mga mamshi, ipiprepare na natin yung calamansi juice. Ayan. Habang naghihintay tayo. So, kumukulo na siya mga mamshi. Lalagyan na natin yung isda. So, takpan ulit natin. Hayaan muna natin kumulo siya ng kumulo mga mamshi. Dagdagan natin mga mamshi ng asin. Ayan. Lagyan natin ng seasoning. Or bitchin. So, ilalagay na natin mga mamshi yung talbos ng kamote. Ayan. Talbos ng kamote. So, hayaan muna natin siya mga mamshi para maluto yung talbos ng kamote. Ayan. So, tatakpan ulit natin. So, okay na ito mga mamshi. Ayan. So, ilalagay na natin yung calamansi juice. Ayan. Na-prepare na natin ito kanina pa mga mamshi. So, ready to prepare na ito mga mamshi. Ready to eat na ito.